Hindi tayo susuko, anak, hanggat hindi mo natutupad yung pangarap mo yan. Handa ka na? Handa na po. Good luck, brother. Let your voice be heard. When times get rough and your dreams just fall apart, and sometimes you feel that you can't go on. When friends turn their backs on you and you're so helpless, you don't know what to do. I'll be on your side to comfort you. Very good. Love will see you through. My love will see you through. When you reach for your stars, when you cross the deepest sea, when you climb the highest sea, my love will always be with you in everything you do. He's pointing at you. In every step you make, in every road you take. Don't be afraid of follow your Holy wow! Salamat po. Sisirain mo ba yung speakers dito? Ano pala? Ano ba yan? Okay, wait. Saan nanggaling yun? Okay. Decibel level. Okay, wait. What's your name, young man? Ako nga po pala si Ivani Jayas and Bayaban po. Vanjus na lang po. Vanjus. Vanjus po. Ilang taong ka na, Vanjus? Ako po ay 12 years old na po. 12? Opo. Okay. Taga saan ka, Vanjus? Ako po ay taga Asinggan, Pangasinan po. Taga Pangasinan. Sinong kasama mo today? Yung papa ko po, Papa. Yung mama mo, hindi mo kasama today? nasa ibang bansa po. Nasa ibang bansa. Okay. Ang aking papa po ay, siya po yung nag-aalaga po sa amin ng aking kapatid sa bahay at may malit po siyang welding shop po. Isa po siyang welder. At Welder? Opo. At ang mami ko naman po, nandun po siya sa ibang bansa, sa Hong Kong po, OFW po siya. Ano yung trabaho niya doon? Taga-tulong po siya. Okay. So, Vanjus. Juice colored, Vanjus. Congratulations. Salamat po. Napaikot mo kaming tatlo. You got the juice. Anong klaseng boses ang meron ka dyan? Parang wala kang limit. Doon sa taas. But the thing that impressed me is na parang kahit na tumataas, I'm looking at your mouth, I'm looking at your technique, yung paano mo ginagawa tong mga nota, hindi naman ako nahihirapan kasi parang hindi ka nahihirapan. Kahit mataas, malakas, for somebody who's 12 na marunong ng gumanyan, I'm very impressed. Salamat po. I hope you end up choosing my team because I'm sure that there's so much more. It's a technique side, no, that I can hopefully be able to share with you. I'm just impressed by this. Salamat po. Tapos yung dulo, yung pinakita mo just volume. Power, sheer Salamat volume po. long. Volume na matagal, na sustain lang. Yun, doon ako natuwa. Na medyo naintiligan na, uy, Salamat po. ay salamat rin. So sana pumunta kang Camp Kawayan. Alright. Grabe, Vanjus. Van Juice. Pinatibok mo ng mabilis yung puso ko. Parang literal na you left me breathless. Wow! You took my breath away. You're breathtaking. Talaga naman. Grabe. Hindi, grabe kasi yung pinakita mo from beginning to end. Paano mo sinetap
yung isang kanta, paano mo sinimulan, paano mo kinuwento. Lahat kumpletong-kumpleto na, kumbaga handang-handa ka na para sa kompetisyon na yun. Salamat Yung pananampalataya ko sa'yo, talagang solid. Ngayon pa lang, solid na. At yun yung hinahanap ko na maging artist ko sa Team Sara. Salamat po. Kaya sana bigyan mo ako ng pagkakataon na makatrabaho ka, Van Juice. Natuwa talaga ako sa volume talaga. Kaya sabi mo breathless kasi parang Yeah. parang andito na siya eh. Yung vocal, yung pagkanta mo, nararamdaman namin dito talaga eh. At masabi ko sa kids for my experience, isa lang naalala kong ganon. And that's Na Ella. malakas yung volume. That's Ella. Yeah. Sabi ko yung And boses, even past the napupuno show. niya yung stadium talaga. Na kaya niya talaga, woo! Ganon yung expression ko parati. Come on, girl! Parating amazing talaga pag ginagawa niya yun eh. That's Curious it. lang ako, gano'ng kataas yun? What note was that? Key of He hit F sharp. F sharp. Diyos ko, Lord! My! He's Sisiw. hitting an F sharp? I don't know anybody that can hit an F sharp. Miss Reg, Well, she's a freak of nature. kasi iniisip ko, We're Coach, human. iniisip ko kasi, Coach, parang hindi naman kailangan yatang i-push ng ganun. Pero yung ganun kataas, Yeah. ganun talaga eh. Oo.